lahat sasabay. Uy, ikaw na muna, pre. Ako muna, pre. Ako muna. Ah, sino muna? Ako. Sino muna? Ikaw na muna, pre. Hindi, ikaw na lang. Sige, ako muna. Uy, ikaw muna. Ah, mamaya na lang pala ako. Sino? Ikaw na lang. Ay, mamaya na lang ako. Sige, ako na lang. Ilabas mo! Ilabas mo! Ilabas mo. Ay, pre, ako muna! Ako muna, pre! Putik, ako muna, sabi. Ay, bali, parang, teka lang. Kailangan pala to. Next! Next! Okay muna. Patapasaway at lahat sasabay. Oh, pre, sino magpapatuloy dyan, pre? Kami. Pre, patingin. Tingnan. Ang laki. Pwede na ba to? Pwede na. Oh, pwede na. Pasok na. Pare, wala na, pre. Pare. Pasok na. Ba't ka alis? Hindi ako. Tapos na ako kumain. Tuloy na ba kayo? Kala namin kung Sino yun? Sino yun? Sino? yung kanina. Yung kanina. Aba, ewan ko basta. Sino ang papatuloy? Tuloy na. Kilala ko na yun. Kilalang bakla yung dito pala. Sige na. Tuloy na. Pero may ano natin, yung mga lahat na natin. Ikaw na una. Ang puta, ang lit, pre. Ayan. Sabi niya nga, malaki. Malaki sa amin. Ay, mamaya na lang pala. Yung kanin ko pala. Sino sunod? Ayun na lang. Ayaw ko. Nahiya, pare. Nila ako. Uy! Bukas na lang. Hindi na kami. Patapasaway at lahat sasabay. Ikaw. Patuloy ka, pre. Pasok na. Di masakit, anak. Pasok ang anak niya. Huwag ka natatakot ka. Ako magpapatuloy na. Hindi ikaw. Grabe po ako. Patuloy ka? Oo. Parang ka anak mo. Hindi, ako hindi. Tuloy na yan. Pre, parang tuloy ka na nun. Tigas na yan, kulang na. Baka yung makakita sa atin. Wala. Hindi mo. Matigas yan. Di. Matigas. Pasok, Budoy. Putik si Ernie, nagpapatuli. Di ba sakit? Masakit ba tayo? Masakit? Patapasaway at lahat sasabay. Sino mapapatuli dyan? Ako. Ikaw? Oo. Patingin na. Balik, pero. Tingnan na. Oh, ang lit nga. Ito ang lit niya. Basta. Ha? Hindi mo alam. Hindi ka ba nailag? Hindi. Ito lagay natin. Sige. Okay na ba? Nalagyan na ba? Oo. Ayan na. Oo. Sige, alis na ako. Sige. Sama ba yan? Sarap? Sarap eh. Putik. Ang ginagawa mo dyan? Ano pa ako? Sino pa ka? Oo. Kinalang bakla eh. Kinalang bakla yun eh. Ah, bakla daw to. Bakla! Ay, putik. Bakla ka. Saka dito. Ano? Oh, bakla ka. Game na. Patapasaway at lahat sasabay. Next! Oh, putik, bakit ang lit niyan? Ang lit niyan? Di kayo matutuli kasing lit eh. Mamaya. Alam ko na. Huwag ka nang iyak. Anak, tulungan mo ako dito. Bakit tayo? Oh, maganda yung anak mo. Siyempre naman, ako magluwan yan eh. Ay putik, ba't tumayo yan? Tumayo, mag-isa. Oh, sige, tuloy ko na yan. Nakakita na ba ba yun? Ah, ba't di ka umiyak? Mamaya, ako dito ako. Niligaw ko anak mo, tuloy na ako. Oh, sige, pagalingin mo muna. Patapasaway at lahat sasabay. Kuna pre. Ha? Kuna. Kuna muna pa, tinitanong ko yung butiki dun eh. Nagagam. Sige, ako na. Hindi, butiki, dinagam. Next! Go! Next! Hindi, ikaw na muna pa. Ikaw na. Ikaw na, Ikaw na, binabay na. nakapulakay. Bilis na, ikaw na muna. Daan nyo na muna. Next! Next daw! Tagala. Ay, mix na daw. Puti ikaw! Kumana, hindi ko pa eh. Sino ko? Mas malaki ka. Kumana muna. Una ulo! Next! Alam ko, ako na una. Oh, sige, alam mo na ang play. Oh! Yung uli dyan! Bilisan mo! Para matapos
pre? Bukas na ako. Huli na ako eh. Ay, tapos pinaghintay mo kami dito? Hindi, alis na ako, bye. Ulo mga to. Takti na yun. Ganun yung pag magpapatuloy kayo, ganun ha? Batang pasaway at lahat sasabay. Sino papatuloy dyan? Sino? Sino? Tik, ang galing. Pre, saksakin mo siya, pre! Sige, sige, ikaw pala. Sabas siya, sabas, sabas! Sabas! Ambulansya, ambulansya! Please, please! Oh, next, next, pre, next. Yung next. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Ako. Dope. Pre, saksakin mo ulit, pre! Sa ulo, sa ulo! Ambulansya, ambulansya! Ambulansya! Batang pasaway at lahat sasabay. Next! Sino susunod dyan? Pre, ikaw naman. Pasok na. Ay, Putoy, putoy. kasi butoy! Ako wala susunod. Panglima mo na yung butoy. Galingan mo ulit. Oo, galingan ko na. Saan na ikaw? Pogi yan. Hindi ako rin. Hindi masakit. Saan kayo masamo? Ma! Bisa mo, butoy! Ma! Sasakin mo na. Parang video, tara na. Batang pasaway at lahat sasabay. Hanggang mamatay, Rosta. Dadaling ko hanggang mamatay.